Yan, isa-isa. 1, 2, yan, 3. Get the other one. Yes. Ready na nila. Kaya kayo kanin. Pero, pwede naman yung ganyan, no? Pwede na yan. Tapos sana may sandok ng ano, para may sandok ba ng ano, ulam, para doon. Sila ng pagsandukin ko. Kasi ihiwalay nyo na sa kaldero yung ulam dito. Tapos dadalay na namin yung malaking kwan doon. Oo, dapat kulang na lang sandok doon ng ulam. Oo, si kulang na lang magsandok ng ulam doon. Meron ba tayong sandukan ng bilog? Mayroon ito. Hmm. Yung ginagamit pag may mga sabaw. Ilan na yan? Nasa 40 sobrang Sobra na yan? hindi lang ito. Oh, tama yan pala yung ginawa nyo. Panglimang ano na yan eh. Kaldero. Ay hindi, pang-apat yan. Yung isa doon pa nakasalang. Hirap pa. Tawagin nyo mamaya si Kwan. 5? Kerda. Oh, yung pala mo, pakalat-kalat pag ano nga sa daanan boy ah. Masisang kita. Grabe, yung mga good size. Ang lalaki. Grabe. Yung sibuyas nila kay. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Saka ito ang sarap ng pagiging magsasaka, yung may haharbisin ka. Tingnan mo. Ayan. Shout out, shout out. Hi guys. Yabang. Ayan ang harvest time. Akala ko kapon nag-start na kami mag-harvest pero umulan. Maambon-ambon, kaya pinahinto nung alalay ko. Kaya ngayon, grabe ang taas ng ano. Kita nyo. Ito ang sarap ng pagiging magsasaka. Pero super init Sakripisyo talaga. Grabe. Kahit pa paano may na-harvest tayo.
plastic. Bigyan pa namin. Bigyan mo yung paggawa nila kayo ng bahay. Yan, paitan to eh. Parang hindi makikita yung luto natin ah. Ang laki ng kaldero eh. Dapat pala mga 8 kilo. Kanya. Malayo yung band dito eh. Ito ko yan. Ayun pala. Oo. Yun yung inaayos mo. Malayo. Late lang na. Nung maminsan ka pa-repair to pa yatin ay. May sabay. Para hindi mahulog. Oo. Lagyan pa dyan. Mamaya gagawin na nila yan. Inano lang namin yan. Ano yan? Niras. Inabol lang. Ikaw mo pala. Matatay ka tayo natin. Malambre? Oh, kaya dito ba? Kasing malayo. Kuha. Lolo. Kasi Nasabit. nasabit sa sibuyas. Saan? Yung nandun po sa likod, yung ganito po nakarang na ganito. Oo. Mataas po kasi. Dapat mabawasan. Saan ang mabawasan? Ito po. Yung dito po. Kasama kasi yung ganito po na. Kasi pag pinatong ko yung sibuyas, natatama po siya. Kaya nabibitak-bitak. Ano ba? Yung ito tak. Kung pwede, ano lang, ganito lang daw. Ibaba. Bawasan yan. Opo, ibaba. Ibaba na lang. Kasi pagbagsak nga naman, nakakrak yung ano. Opo. Yung gaya lang, pagbaba lang gano'n. Oo. Ay, sa atas ko lang ano, O, tanggalin na lang. o kaya, lagyan na lang ng paislan. Kapag gano'n. Oo. Lagyan na lang ng paislan. Oo. Imbis Para na- paghila, diretso siya. Oo nga. Nakukuberan to. May pag gano'n. Meron pa dyan, marami namang bakal na. Sobra. Kagaya niyan, nilagyan na nila ng buwan. Kasi problema naman, mamaya mainit na. Yan. Kapal nila. Meron dyan. Yung itip ko. Wala eh. Umalis si pulot eh. Dapat yan talaga nandito siya. Naubon.
Sabi mo, bakit tanda? Parang ang haba naman yata. Hindi ko alam. Ano ba? May sangkalan ka ba dyan? Diyan ka na magsasangkalan. Hindi mo lutuin na na. Di ba ganon? Ano ba gagawin niyo kuya? Iwala yung buto. Ano yung laman? Ano? Iwala yung buto sa laman. Pangkargerita yung buto, tapos yung laman, bahala na kayo doon. Oo, sige. Sige.